Guys, gagawa tayo ng Dongtae-Jjigae. Water with chili powder. Ito yung dongtae. I need radishes. 이렇게 잘라놔서 이렇게 자르는 거야. Parang papaya, guys. Papaya. Radish siya, your radish. Lagay natin. Yan, may kimchi na din siya, guys. More water. 다음에는 이것도 먹기가 Yan, nilalagay na yung dongtae. More water, guys. Yung ulo lang tsaka yung tail yung nilagay. Yung katawan ita-dry namin. Ibang luto naman yan. Ito pa, guys, ilalagay din dong ibang laman loob. Mamaya pa, pag kumulo na. Ayun yung iba pang parts. Tsaka isa pang isda. Kaya na namin yung ibibilad. Yun na, ilagay na. Kahit hindi pa siya nakukulo. Hindi na daw ilagay. Next, lagyan din ng chili paste. Yung gawa naming chili paste. Rush na ito. Papasok na ako eh. Malilit na nga. Konting oras na lang ang natitira. Minuto. Then next is the garlic. Ayun yung garlic na ito. Malapit na maluto. Rush. Tanggalin natin yung mga ganito. 늦어 어서 이제 가. 이렇게 내가 이렇게 하면 Sabi niya daw, mag-prepare na ako papasok. Siya na daw gagawa. Then, itapon. Yun na guys, maluluto na yun. Okay, tapan.
lalagyan din niya ng green onions, guys. So, dyan mo na yan. Magbibisi lang ako at ako ipapasok na. Then last, guys, the green onions. Ito yung frozen. Na-slice na namin. Nilalagay lang namin sa freezer para anytime sa gamitin. Mga ganito siguro. Looks yummy. Pagka matabang, pwede nyo lagyan ng asin. Ayan, kumukulo na uli siya, guys. Ayan. Ayan, hinihintay ko talagang maano siya. Maluto bago ako pumasok. So, nakapagbihis na rin ako. Ready na. Ito na lang hinihintay ko. Ayan na, guys. Kakain na ako. Kararating ko lang. Ayan na lang yung natira. Ang natira ay ulo. Ganun ang paggawa ng Dongtae-Jjigae. Thank you for watching. Bye. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe. Thank you.